Ayan. Nakitulog ang batang kapatid. White tricycle, pambang. Primera. Rough road na. Rough road. Yay! Ito na naman. Ay. Malapit na pero ito yung nagpapatagal. Ito yung nagpapatagal. Kailangan nating mabagal. Ay. Konti na lang pala ang gas natin, no, ma'am? Paggas tayo mamaya pag uwi natin. Ay, rough road. Isang oras ang biyahe talaga dito. Ay, nakikita ko na yung dagat. Ayan o. Ay, mabato. Hey. Sana hindi siya sasayad. Ay, malalaki ang bato. Mamaya pag akyat natin dito, maglalakad kayo. Ano, mabato o. Madudulas yung gulong. Ay, mabato. Naghahanda na sila ng panggawa ng kubo para sa mahal na araw. Oh, medyo malalim. Wag na tayo magbe-beach pag mahal na araw. Parang madulas to pag akyat mamaya. May mga good. Ba, ang dami nang nabago ah. Ang gaganda na ng mga kubo oh. Ito yung bungad. Pero mayroong bahay. Dito tayo. Low tide. Subukan natin sa dulo. Kung makapaghanap tayo. Ay, subukan natin. Aha. Kaya dito. Low tide. Ito ata. Subukan nga natin dito. May mga cottage dito. Dito sa dulo. Ano na kaya dito? Pinaghahandaan nila ang mahal na araw.
Si dudumugin. Magkano kaya dito? Pinakamura. Subukan niya natin dito. Ah, ito, may tao. Ada available yung cottage yan, tay? Ay, bakante, amen. Ayan, alright. Nandito na tayo. Ayan. So, yan, yung ating red tricycle. Oh, 4 kami. Nakasurvive naman. So, gaganda ng mga kubo dito. Bagong gawa. Ayan. Yung mga kubo sa gilid ng dagat. So, doon tayo pwesto. Maganda dito. Ayan, solong-solo natin. Walang tao. Meron pala yung nagbabantay. Ayan. So, ang gagawin natin, ayan, kakain muna tayo. So, ito po yung breakfast natin. Ayan, Nabaros. Regular? Oh, regular. Yan. Pansit. Yan. Mga puto. Yan. Sarap. Doon naman na sa bahay. Okay, punta tayo sa dagat. Opo. Alright. Daddy, tingnan ko, Daddy. Ang galing ah. Okay. Yahoo! Oy, ang galing ah. Ayan, dito na tayo sa dagat. Kung titignan natin, ayan, mga lokal lang yun nandito. Busy yung mga caretaker gumagawa ng mga cottages. Ayan, naghahanda yung mga yon para sa mahal na araw. Okay. So, ayun tayo. Yun yung cottage natin. Ayan, halos parang solong-solo natin. Walang masyadong tao dito. Ayan, holiday ngayon. Walang masyadong tao. Pero sigurado pag mahal na araw, marami ng tao dito. Sa mga nagtatanong kung anong itsura ng buhangin dito, ito siya, ayan o, light brown, may puti-puti. Maganda. Yan. May kasama tayo, legit Pilipino. Ayan, nakapayong sa beach. Hanapin mo yung isda dyan sa ilalim. Go! Ayan, sa mga nagtatanong kung nasaan tayo, ayan, wala tayo sa sikat na beach dito sa Pangasinan. Dito tayo sa Agno. Pero hindi ito Umbrella Rocks. Hindi rin ito Abagatanan, ano? Ito ay part ng Tumok Beach. Ayan, Tumok Beach. So palagi tayo dito. Dito ang mura eh. Diba? Alright. So may mga lamang dagat din dito. Ayan o. So crab.
Ayan, sa mga pupunta pala dito, ayan, mag-iingat tayo. Nagkalat ulit yung ito, sea urchin. Ayan, meron tayong nakita dito, pero baby pa, baby. Ayan, so yan yung sea urchin. Maliit pa siya, pero may mga tusok-tusok na. Yung nakita natin dun sa bandang Alaminos, malalaki na yun. Masakit. Masakit to pag natusok, tapos medyo matagal yung epekto niya. Yun o, sea urchin. Ayan, merienda time tayo. Nagutom yung batang makulit. Ayan. Tanggal ko yung mabot. Sarap. Sarap. Matamis. Pakwan ng bani. Ayan. Pakwan ng bani. May sabaw yung pakwan. Nagutom yung batang makulit ah. Crumble. Watermelon. Pagkatapos magmerienda, maligo ulit. Nauna na yung bata makulit, nandun na siya. Ayan. Medyo may pagka low tide ngayon, pero sakto lang kasi okay naman yung pinagliliguan natin, no? Sige, game 3, 2, 1, go! Oy, galing ah. Oh, ayos. Ayan, so dito sa bandang dulo ng beach, ayan, marami pang mga cottage dito. May mga puno ng nyog, pero nakaka-recover pa lang yan, nagre-recover kasi nga yung nakaraang bagyo last year medyo malakas. Ayan, ito na yung mga cottage dito na pinistuhan natin. Oh, solong-solo natin, walang masyadong maraming tao. Oh. Okay, mag-swimming na daw kami. Sabi nung batang makulit. Ayan, ang ganda dito oh. Ang ganda. Solong-solo natin. Ayan, kahit holiday. Ayan. Ito yung buhangin oh. Siyempre, enjoy na enjoy yung batang makulit. Ayan. So ayun, medyo mahangin na, mahangin. And ayan, maaraw. Nasa taas na yung araw, medyo masakit na sa balat, ano, pero syempre, enjoy tayo dito. Ayan. Kasi solong-solo natin yung dagat. So wala tayong kasama. Ang kita nyo naman, oh. Pati doon sa cottage, tayo lang. Tayo lang yung naka-cottage, oh. Ayan. So, ang ganda ng timing natin. Maganda yung timing. So, enjoy na enjoy din itong kasama nating batang makulit. Ayan o. Oh. Napagad yung batang makulit sa pagliligo, no? Kakain muna tayo ng lunch. Ayan. Wala talaga tayong kasama dito. Ayan, mga nagbabantay lang, mga lokal dito sa beach. So kung nagtatanong kung magkano pala yung renta ng cottage, is standard nila 500 buong araw na yon. 500 buong araw. Mananalo yung palaya. Kaya na ba mo? Palaya. Race.
At ayun na nga, natapos din ang ating swimming dito sa beach. Yan, isa sa mga natatagong paraiso ng Agno. Yan. Siyempre, kasama natin yung ating red tricycle. Ayan. Kaya pa naman, gumagapang pa. Alright.